Wow! Oh no! That's how I feel. I dream all night and day. So, hello guys. So, dito kami kinadaan. Pagpapunta kami ng palaya namin. O, ayan. Tunaan nagkabaw. Gihunawan. Kay around Lapuka cause nag-uwan kagabi. Kaya ganun. O, ayan. Gibit-bitag chinilas. Parang di mulubong. O, di ba? Para hindi siya mulubong inigtunog niyo sa kalapukan. Hey everyone! This is Mary. Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga new uploads ko. So, for today's video is tutulong ako sa aking magulang na abono kami ng palay. Kasi nakita nyo naman, may 3 weeks ago pa to, tinanim tapos abunuhan namin para lumaki siya ng malusog. Char, kagaya ng relasyon nyo. Para malusog. Kailangan ng pagmamahal yung relasyon nyo para maging isang malusog. Char, sana all. So guys, I will teach you how to abuno our rice. So, ayun na yung mga kasamahan ko. Nauna na sila. Kasi nandito pa ako sa aming kilid ng kabasakan. Kilid ng kabasakan. So, tapos ang manghod taga. Ayun yung, kapatid ko isa. Doon, nakita mo yan. Char. Nakita mo yan, yun. Nagsuri-suray, nagsamok-samok nila, papa. My gosh. So, guys, mutabang ko ka ng kuan kay. Parang dali ras siya mahuman. Kay, doy baya po sila mamara og papa mag-nguan. Then, ang pangmanghod isa to agamay. Hakaan kaayo. Oy! My God. So, let's go. Manulpit na tan. Ako'y butangan nagsulpit diya. Shum. This is it. Muna ang butangan nagsulpit. Parang inig. Kuan bitaw, hindi ka na, pahawas-hawas. Di ka na parang tuloy-tuloy na yung pagtatrabaho mo. So guys, may kalo akong malaki kasi kapag nandito tayo sa palaya natin, kailangan talaga natin ng malaking kalo kasi yung sikat ng araw, yun, mainit na kasi dito. Mainit na kasi dito kaya kailangan natin ng protection galing sa mainit na araw para hindi tayo masaktan. Para hindi tayo masaktan. So guys, let's go na talaga. Kasi, para madali tayong matapos. So, this is it. So, let's go. But first, kuha ako ng, sulpit. Fertilizer. So, may aso din akong kasama dito. Medyo hindi clear yung, natin, camera. But, it's okay. But someday, we have a, charot. Sige, let's go. So, dyan kami kukuha ng fertilizer. Yan yung nagaya namin. Hinati-hati namin yan para hindi siya mabigat pag dinadala mo sa ibang pilapil. So, ayan. Oh my God. Dahan-dahan lang. Baka masakit kasi pag mahulog ka sa maling tao. Charot. Ayan. Yan yung bagol. Yung bagol na yan. Yan yung ginagamit namin pangkabo. So ayan, pinupuno ko yan para hindi na ako paulit-ulit na kuha dyan sa may lagayan ng fertilizer namin. So kaya, ayun, let's go. So ayun yung kapatid ko. So yan yung kapatid ko. Ang sipag talagang maglakad sa pilapil kahit maraming tinik dyan. Ayan, nagdadala pa lang itak. So, ayan. Ayun kapatid ko yung, palaging, yan mo.
Bye-bye. Bye-bye. Okay, let's go kasi mainit na. Mainit na kasi dito sa aming, palayan namin. Charot. So guys, dito ka ako muna. Baka mahulog pa yung phone natin dito. Charot. Sorry. So, ayun na yung mama at papa ko. Ayun, char, sana all. Sana all katabi, char. Okay, but we have here, so, let's start it. Okay, punon. Dara akong mga kauban manulpit. Dara ang mga kauban. And then dara ang manghod. Hi. So guys, ganito yung buhay namin dito sa probinsya. Kailangan mo talagang kumilos para meron kang magandang kinabukasan. Charot. Okay, let's start. Buti ka matagak na ang cellphone. Ito na ka tutok. Ayaw lagi ka diwa na ang cellphone ka matagak na nagbasak. Okay na guys, yung ginagawa namin. Ayan, ganyan yung paglagay ng abono sa isang palay. So, kailangan i-shoot mo talaga. Magbuho ka ng gamay sa punuan. So, ayan yung mga kasamahan ko. Yan yung mama, papa, at yung manghod ko. Charot. Sana all marunong. I know na di tanan kay bawgi nga ni Charot. Sana all bukid life talaga to. Kailangan talaga natin magtutulong-tulungan para mabilis lang matapos ang isang gawain, di ba? So ayan. Dapat bilisan mo. Mabilis lang kasi pag magsulpit ng palay. Kasi hindi na siya direct lang na ilagay mo yung fertilizer sa puno ng palay. So ganyan kami maglagay dito. Kaya ko yung isang luwang ako lang yung magdaan. Charot. So, ayun yung kapatid ko, ang sobrang kulit. Ayan, naglapok-lapok pagajud. So, manghunaw rapod miyanas na kabasakan. Charot! So, chararararang. So, ayan tanawa, ragjud na lapok-lapok, ragjud galubog-lubog sa amuang giagian nga sinulpitan. So, ayun yung papa ko. Sobra lumiag. Pumuton sa pagkapabudjag. Gada pagsundang kay basig na kay nagbo wakwak. So, ayun yung mama ko sa Picas area. Medyo marami-rami din yung sinulpitan namin. Kasi, ganyan naman kasi tayo pag nasa bukid pangkabuhayan natin to. Kaya, tiis-tiis tayo. So, I know many people can relate this kind of works here at province of Bohol. So, ayan. Tapos na tayo. Kaya, manghinaw na tayo ng ating paa para pag-uwi natin sa bahay, wala na tayong problema. Hipos-hipos gamay sa panimalay para sa panihapon. So, ayan yung kapatid ko. Ninawnawan niya yung mga paa niya. Ayan pa yung kapatid ko isa. So, ayun. Diyan kami, ganyan lang yung mga ways na ginagawa namin dito sa aming bukid. So, ayan. Yan lahat yung inabunuhan namin. Nilalagyan namin ng fertilizer. So, ayun, diba? Para mabilis lang silang lumaki, para malusog at mayroong magandang mga bunga. So, ayan, yan yung umbrella, malaking umbrella. Diyan kami sisilong kapag umulan, uminit, at diyan din namin nilalagay yung mga pagkain namin, yung snacks. Sana all may snack. Snack namin yung saging. So, ayan yung kapatid ko, kumuha na ng isang pirasong saging tundan. So, ayan, palingon-lingoy kasi napapagod siya sa paggawa ng pagsusulpit sa aming palayan. So, ayun,
Ayun yung isa naming aso, napapagod din. Ito yung isang kapatid ko na napakakulit. Gusto talagang sumama sa amin para lang magdumi-dumi sa kanyang mga damit. So ayan yung papa ko. So tapos na kasi kami, kaya nagpahinga muna at kumain kami ng saging para malusog, charot. So ayun, aksa pa mo, pak, ganun. So ang kulit talaga, ang kulit ng bulilit. So ayan, ganyan kami kapag nasa probinsya, nagtulong-tulungan para masaya. A big family is happy family. So ayan, nanghingi pa siya ng saging sa aking ama. So kinagat niya para kasi may may lata. Guys, so tapos na kaming mag-abuno, pauwi na kami sa aming bahay. Kasi malayo-layo pa itong bahay namin. Kailangan pang lakarin para makapunta sa patutunguhan mo. Charot. So guys, itong lahat ng to, ito yung inabunuhan namin para malaki siya, lumaki ng malusog. Fertilizer. Buong pamilya kami nagtulong-tulungan para mabilis lang matapos ang isang gawain, diba? Ganyan naman kasi tayo sa probinsya eh. So, but first, pauwi na kami sa aming bahay. So, ayun yung dinadala ng aking kapatid ay sulpitan yan. Hindi yan mabigat. Pero, ako lang din yung magdalala dyan mamaya. Pag napapagod na siya. Ayun yung kapatid ko. Ang sipag-sipag talaga ng mga kapatid ko. Saan pa mana edit sa akin, charot. So, okay, let's go. Okay, thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Sige, pabudyaw, sige, suri-suri itong kaluwangan. So, guys,